Kain mga kaidol, mga unta. Kanina po na itong food trip karon dol. Lumi, pork lumi mga kaidol. Ini ani ay, pork lumi oh. Wow. Tanga na to aning bawang dol. Kain mga kaidol. Hindi pa kayo. Ayan, may ay. Hindi pa. Sige. Oh. Yeah. Sili. Wala na tanong kanin dol kay para dagat tumorot. Ini ah. Salamat kayo sa paglantawan ng video, Adol. Salamat.